Hey, what's up guys? Ayan, so today uh, magtuturo ako ng paano mag stream using uh, capture card Ayan, para ma-stream nyo yung mga consoles nyo. Ayan, madami kasi nagtatanong sa akin kung paano ginagawa yun dahil na sa ano, mga cheap na capture cards. Ayan, so yung mga bagay na kailangan natin is Siyempre, capture card. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung mga kailangan natin. Uh, wait. Kita mo natin yung ating camera. Ayan. Para makita nyo yung window. Ayan. So, kita naman. Yan. Ang kailangan nyo is capture card. Ayan. ah uh, ito ang ginagamit ko ngayon. ah uh, Easy Cap to, eighty uh, 287. So, last year ko pa binili ito. Ayan. Sa 3,000 siya. Pero mas cheap siya compared to sa Elgato na nasa almost 10k. Yan, pero may mga cheaper na capture card ngayon na lumabas. Ayun, tested din siya ng mga kaibigan ko na nag-stream na rin. Yan, siguro mga nasa 500 yata ibili nila ng capture card nila. Yan, so working naman 'yon kaya 'yon uh, nyo na yung cheaper. Yan, so ito, kailangan ba diba, capture card? um kailangan niya rin ng HDMI HDMI cable tatlo ayan tatlo nito ayan so 43 pesos lang naman siya pero kung hindi kayo kampante sa mga ganitong klase ng HDMI cable na uh, feeling nyo hindi naman ganun katagal yung ano niya uh, yung quality niya ayan sige uh, bumili kayo ng mga original na ano na HDMI cable So, basta ang kailangan niyo tatlo. Uh, bala na kayo kung anong bibili nyo HDMI cable. Ayan, so, HDMI cable. Ito naman ang importante. HDMI splitter. Ito yung nakakalimutan ng karamihan bilin Kung bakit kailangan to. Ayan, para ano yan? Para yan dun sa mga nag... Uh, gusto mag... Ano ng game nila sa TV. Yan. Kasi yung iba kasi sa monitor na lang ng PC nila, kaya hindi na sila gumagamit ng HDMI splitter. Ang ginagawa nila, direct na lang nila yung PS4 to capture card sa monitor to monitor ng ano ng PC. So sa PC nila direct na lang ang kabit. So kahit wala na silang TV. Yan. Pero kung gusto niya naman na hiwalay, siyempre pag gusto niyo minsan na mag-stream na yung nasa monitor lang uh, nasa monitor niya lang is yung yung OBS, and uh, yung mga notifications yan mga ano ng FB or YouTube Yun, uh, 'yan, kailangan niyo 'to ng HDMI splitter para yung isa nasa TV, yung yung gameplay nyo, Syempre, doon kayo naglaro, lalo pag may mga uh, big screen kayo, syempre mas masarap maglaro doon, 'di ba? Kaysa sa, sa nasa monitor lang. Although kung may malaki rin naman kay monitor. 'Yan. So, 'yan, kailangan niyo 'to HDMI splitter. Meron siyang uh, HDMI output 1 and 2. Tapos sa likod niyan, yung input. Yan, tuturo ko rin kung paano siya i-connect-connect. So, inaano ko muna ko ano yung mga kailangan. Yan, importante HDMI splitter. Uh, may adapter pala yan nakakasama. Uh, so, kailangan powered siya. Yan, so yan yung kailangan yung tatlo. Uh, capture card, tatlong HDMI cable, at ang HDMI splitter. Ngayon, paano siya connect Ito. Okay. Ito yung PS4 uh, or any console na merong HDMI na port. So, ikakabit mo siya sa HDMI splitter. Then, ikakabit mo siya sa TV. Then, capture card. So, bakit tatlo yung HDMI cable? Ayan. PS4 to HDMI. Isang cable. HDMI splitter to TV. Isang uh, pangalawang cable. HDMI splitter to capture card, pangatlong HDMI cable. So, yung nakakonect naman sa PC or laptop, yung sa capture card nyo, isa ano na naman yan, uh, may, kasama, uh, may kasama naman na yan na uh, USB cord. Pero kung wala, gamitan nyo na lang. <laughs> yan, basta yung, uh, ang kabit nyan is, yung capture card to PC is USB cord or baka, naka-direct na yan kung yung mabili nyo eh, isa, yung dulo niya isa, ano na siya, USB, uh, tawag nyo sa USB hub na. So, yan, connection niya. Yan, May, uh, papakita ko na lang na matagal para alam nyo yung connection. Okay. So, yan. So, next step natin is, uh, paano i-set up yung uh, capture card. So, So, paano i setup up yung capture card? Ayan. Pupunta muna tayo sa play scene, Sa, ano ko, sa stream ko ng console para may ipakita to. Kasi, hindi ko na ginagalaw to. Once na maayos ko na kasi to, hindi ko na ginagalaw yung settings. Okay. Ayan. Uh, naglalaro yung kapatid ko ngayon ng Code Vein. So, hindi na marinig yung game kasi naka-headset siya. Ayan, uh, mamaya na yung tuturo ko kung paano yung mga sound settings. So, for now, tuturo ko muna yung settings ng video capture device. Yan. Okay. Yan. So, bago ko ituro yan, sasabihin ko lang muna yung ah uh, se, uh, yung rig nyo. So, ano ba yung ano, kung mabagal ba yung PC nyo, kung nasa mid-range or high-performance na PC, yung mga tipong mamahalin na, yung malalakas na. So, paano ba ang settings nun? Ito. So, para sa mga mid-range and uh, sa mga matataas na rin na PC, yan, nasa 1920. Ito, tatandaan nyo, custom palagi. Nasa 1920 by 180. Bakit yan yung pipiliin nyo pag mataas na yung rig nyo? Nasa mid-range and uh, high performance na na PC. Bakit yan? Kasi para yung quality ng video nyo, ay hindi pala kita dito kasi naka, ano pala, capture card naman. Ayan, so, balik muna tayo sa screen. Ayan, pagpasensyaan nyo na at palagi lumalabas yung intro ko kasi ang, ang, transition ko is yung, yung logo ko. So, ayan, babalik ulit tayo dito kasi hindi kita kanina. And again, ito, uh, custom, Then, uh, pag high performance ang PC and mid-range, 1920 by 180 Yan. Para yun doon sa may mga capture, uh, capture card, uh, video card, uh, na uh, yung GPU nila. So, kasi ang gamit ko is NVIDIA ah uh, GTX 1050 na Storms. Uh, t o, uh, uh, eh, oh, yun. Uh, Storms. Tapos, ano siya? Palit. Yan. So, kung may mga mas mataas pa kayo na video card, yan, mas okay. Yan. So, pwede kayo mag setup up ng 1920 by one zero uh, 1080. Yan yung ano nyo, Para maging mas sharper siya. Yan. Kung ah uh, siguro nakikita naman na dito, hindi ko na kailangan mag-preview sa aking play in Yan. Mas sharper kasi siya compared dun sa pag binabaan nyo yung resolution nyo. Yan. So, para dun naman sa mga medyo uh, mababa na specs ng PC. O kaya sabihin natin wala pang video card. Ayan, ang gagamitin nyo is yung 1024 by 768 or 1280 by 720 Ayan, pili lang kayo dun sa ano na yan, kung ano yung mas preferred nyo. Ayan. So, malalaman nyo naman yan pagka ano, may kita nyo yung itsura ng ng ah uh, console gaming niyo. So, syempre pagka nasa 1024 by 7 sa uh, 768 ba yun? Ah, uh, meron siyang ano, ah uh, hanggang 720p lang yung kaya niyo i, i, i stream. So, it's not bad kasi maganda rin naman ang 720. Uh, mas smoother lang pagka 1080p. So, ayun yung setup nyo, okay? Then, Teka, i-add na nga lang natin dito yung ano, yung video capture. So, ituturo ko na rin ko paano. Ayan, video capture device, add source. Ayan. Ayan, nakita niyo gaming, add source ko ah. Ayan. Okay. Ayan, para kita niya. Ayan. So, again, sa settings. Ayan, Nasa naka 1980 ako ah, mid-range, high performance. So, ang FPS nyo is highest FPS. Yeah, wag mag wag kayong bababa sa ano 30. Yan, pero kung medyo hindi kaya nung sa PC nyo, sige, gawin yung 30 pero much much preferred ko ang highest FPS. Yan, bakit? Para saan ba ang FPS? Yan, pag 30 FPS kasi, ah uh, yung mga games na ah uh, fast moving, yung mga racing, mga F, mga first person shooter games, uh, medyo ano uh, magbo-blur kasi. Uh, humahabol kasi yung ano, ng speed ng, ano, ng video. Tapos, pagka naka 30 fps, mostly mas, uh, maganda siya pagka medyo still. Uh, medyo still yung game. Mga tipong parang, uh, ano ba yung mga games na ano na hindi naman masyado fast ang movements, mga sims, mga ganyan. So, yun, okay yun. Kasi at least, mahahabol nyo yung graphics. Hindi magbo-blur. Hindi siya lalabo. So, ayan. So, high, highest FPS ang gagamitin nyo. 60 FPS. Ayan. So, balik tayo sa video capture device. Ayan, lumabas yung settings. tapos Ah, uh, ito pala lang ang pinagkaiba, guys, kasi kung yung iba diyan gumagamit ng OBS Studio, ang Streamlabs OBS kasi ah uh, same lang naman 'yan, OBS din naman 'to. Ang pinagkaiba lang, ang Streamlabs OBS is user-friendly compared sa ah uh, OBS Studio. Ang OBS Studio kasi more on advanced. Ano siya more on pan debugging kasi yun. Kaya yung mga ah uh, ah uh, tan dito pa lang ng streaming nila, much preferred siguro kung doon mo na kaya magsettings. Tapos pagka okay na ang lahat, pwede yung gamit uh, try niyo gamitin yung Streamlabs. Pero kung kung medyo ano yung memory ng PC nyo, kunyari sabihin nating ah uh, nasa 8GB lang ang RAM nyo, ah uh, preferred ko mas ano gamitin niyo na lang muna 'yung OBS Studio. Pero kung nasa pumataas na 'yung specs ng PC niyo, meron na kayong 16GB or higher. Ayun, nagbukas na. Medyo higher. Ah, uh, pwede na kayong gumamit nitong Streamlabs kasi malaki malaki talaga kumain ng memory to. Pero maganda siya. Ayun, tuturo ko mamaya kung bakit maganda itong um, Streamlabs. Yan. So, ang Streamlabs kasi kumakain ng mas malaking memory. Yan. Okay? So, ano na ba? Saan na ba yung sunod natin? Yan. Video format. Any lang. Any lang yung lagay niya. Huwag na, wag na kayo mamili dyan. Ito, default. Yan. Ang buffering, auto-detect. Huwag na babaguhin niya kasi pagka binago niya yan, may tendency uh mag-skip yung video niyo kasi ang gagawin niyan ah uh, hahabulin niya yung ano eh yung parang yung pagload pagload ng video so ayan uh, sa audio output capture audio only tapos audio device digital audio interface okay yung piliin yung mic kasi yung tunog na nito na yung mic so ayan yan yung settings niya na. Tapos na tayo sa video capture device settings. Yan. Ngayon, um, yung sa sound. ah uh, minsan, ang problema nung iba, bakit delay? Delay ang sound. So, ang gagawin nyo pagka nag, uh, gusto nyo maayos yung sound, yan, punta lang kayo sa uh, sound settings ng Windows hindi sa OBS ha, sa Windows. Then punta kayo sa sound control panel. Yan, pansin nyo medyo, medyo mabagal siya mag-load kasi malaki talaga kain itong Streamlabs OBS. ah uh, by the way, ang, ang, ano ko, ang rig ko is uh, naka 16 GB ako tapos uh, 60 GB RAM and naka yun nga ang gamit kong video card sa uh, GTX 1050 Ti Storms na palit. So ito ayan na yun, dito na tayo sa sound. Ayun, puta kayo sa recording. Then ayun, nakikita niyo yung digital audio interface, di ba? Yan yung sa sound niya sa video card. Ayun, right click niyo yan tapos properties. Punta kayo ngayon sa advanced. Yan, ito ang pipiliin niyo. 16 bit 48,000 Hz DVD quality. Yan. So, yan ang kailangan yung uh, sound. Sa mga mga capture cards kasi na cheap. Hindi ko alam kung bakit ito yung pinaka settings nila. Yan. Ang tinuturo ko lang sa inyo yung kung ano lang rin yung mga ah uh, pinanood ko na mga tutorials. Yan. Sineshare ko lang kasi ito na yung ano eh, nagagamit ko na siya. Ah, eh. uh, ito na yung Tested na. So, ayan. Okay, for, ah, ulitin natin. Properties, Advanced, and 16-bit, 48,000, Hz DVD quality. CD quality, DVD quality. Ayan. Okay. So, tapos na tayo dyan. Ngayon, ah, uh, hindi pa rin magbabago yon, Hindi pa rin magbabago yung, ano nyo, ah, uh, mag, ano pa rin, magde-delay pa rin. Kailangan niyang pumunta sa, settings naman ng OBS. Ito tinuturo ko pala, yung same lang din doon sa OBS Studio, okay? Kasi ano lang naman eh, parang inimport import ko lang yung, ano, yung settings ko sa OBS Studio dito. yan So, pupunta ka ngayon ngayon sa audio. Ayan, siguro kita naman, di ba? Kita naman yung window. Ah, hindi. Hinaharangan pala ng game. yan So, yan na muna natin tong game. Ayan. Okay. So, teka lang. Baka hindi nyo kasi nakita doon kasi nakarang pala yung game kanina. Balik lang ako doon sa sound settings. Yan. Then, sound control panel. Yan. Balik ko lang dito kasi baka hindi nyo nakita eh. Yan, recording ulit, tapos properties, then advanced, Ayan, 48,000 HZ DVD quality. Okay, ngulit ko lang. Para ano, baka hindi nyo nakita. Okay. So, next. Ayan, balik tayo doon sa settings ng OBS. Ayan, kita naman di ba Ayan. So, lita natin to camera para sure na makita nyo yung settings. Okay. So, punta ka ngayon sa audio. Yan. Di ba pinilitan natin kanina ng 48,000 KHZ yung... Ah, uh, 48,000 HZ yung uh, sound natin. Yan. Ito, babaguhin nyo rin. Kailangan na 48 KHz, uh, 40, 48K. Ah, 48K. 48,000 HZ. Yan. So, huwag nyo na ako tanangin kung bakit. <laughs> Hindi ko na rin alam kung bakit. Kasi kung lang rin yung nakita ko sa tutorial sa sounds. Yun, para ma-fix lang yung delay. Yan. So, sana uh, kung ano, gumana sa inyo. Kasi may, may, may isa akong friend, uh, yung, ano eh, nas, nasa 9,000 yung, ano niya eh, yung sa sound niya. Wala siyang settings ng 48,000. So, hopefully sa inyo meron guys. Kasi ito talaga yung pinaka-easy fix. Yan. So, wala na kayo babaguhin dito. It's okay na. Yan. So, ang next naman natin is, ito, importanteng-importante na medyo naguguluhan ng lahat. Ayan, kung napapansin nyo, minsan yung stream nyo is nag-lalag. Ayan, paano ma-fix yung lag? Ah, uh, depende yon sa internet connection nyo, okay? Ayan, tapos uh, may settings pa yan dito. Ayan, kung makikita nyo kasi dito sa OBS, meron, ang tawag dito is base. Ayan, yung laki ng stream nyo. So, ang settings ko kasi dito, yan, dito ay pupunta kayo sa sa video. Yan, sa so video muna kayo pupunta. Ito yung base canvas. Yan yung base resolution nyo. Ito yung laki ng uh, uh, video nyo. Okay? Hindi pa yan yung stream. Laki lang yan ng video. So, ang base canvas ko is 1920 by 1080 for mid-range and high performance. Pero doon sa mga wala pang video card, uh, ang preferred ko is yung 1024 by 768, ya, 720 ba yun. Basta para magkaroon lang kayo ng 720p. Ayan. Actually, ako, uh, itong gamit ko is uh, 190, uh 1920, uh, 1080 Ah, uh, sharp na sharp na yung ano na 'yan Maganda na 'yung quality ko. Napapanood nyo 'yung stream ko. 'Yun na 'yan. So, eto 'yon. 'Yan, mapansin nyo, niyo, uh, smooth siya, di ba? So, pang ano yan, pang mid-range. So, next, is 'yung output. Ano ba 'yung output? Eto ang ato ang lalabas sa stream and recording. Okay, hindi na natin pag-uusapan 'yung recording kasi nasa ano na tayo eh. Focus tayo sa stream. So, bakit yung sa akin, 1280 by 720, tapos ang taas ng base ko. So, okay lang na mataas ang base mo, pero ang magiging impact ng stream mo is ito. Kasi pagka ito, tinaasan ko pa na 1920 by 1080, may chance na maglag ang stream ko kasi didepende, de de depende na yon sa internet mo. Ngayon kung mataas ang internet mo, for example, naka-converge ka na, tapos 50 Mbps yung ano mo, ang speed mo. Good yan. Uh, good na yung uh, pwedeng mo siyang palitan i ano mo siya. Iparehas mo siya sa base. Pero ko medyo hindi ganoon kabilis ang net mo, na no, minsan nagpa-fluctuate or ano uh, minsan baba Ang suggest ko is mag-to 1280 by 720. Huwag na nababaan, kasi once nababaan mo yan, papangit na yung quality ng video niya sa stream. Yan, hanggang 720. Kasi para lumabas yung 720p na option dun sa ano sa oh, HD na yan eh. Ang HD kasi 720p and 1080. Below that, puro ano na mababa na. di ba mapapansin niyo dun sa sa mga video, di ba mayroon settings na uh, button doon tapos pag gusto niyo yung anong quality ng video, minsan naka-auto naka 'yon eh. Pag mababa, mag, mabagal lang net mo, minsan bubababa 'yon ng mga 3 300 yan. So, pagka gusto mo, pagka mabilis naman ang net mo, ano yon pagka naka-automatic, automatic yung magsa-720. Kung naka, ano ka, 1280 by 720 ka, meron option yun na 720. Pero kung mababa yung output mo, mababa sa uh, 1280 by 720, hindi kayo, ma hindi kayo makakapag, um, wala, walang option yun dun sa stream. Mawawala, kaya hindi, hindi siya, kayo makapansin nyo yung ibang stream malabo. Yan. Kasi nakakalimutan nila to, yung output na to minsa binababaan kasi nila kasi baka mabaka mabagal or naglalag. Yan. Ah, uh, ano yan? Um, sinakto ko na 1920 by 080 yung base ko and 1280 para sa stream. Yan. Ngayon, maganda pa rin yung quality nung lalabas sa stream kasi mataas yung base ko eh. Tapos, may, uh, binabaan ko lang siya doon na sa stream. Yun yung parang ano niya, ah, uh, yun yung baton niya doon sa ano sa streaming ano mo uh, na sa so FB. 'yan So next, downscale filter. Ano to? Yan, mga pansin niyo may mga text, 'di ba? Sa stream, yung mga uh, ano tawag ito, mga overlays niyo, yung mga uh, notifications, yung ganyan, alerts. 'Di ba may text 'yan tapos mga pansin niyo minsan may mga subtitles yung mga game. Ah, uh, mapapansin minsan blur ang pagka nag-systeme iba blur yung text. Yan kasi hindi sharp yung ano niya. Kailangan pipiliin mo yung yung pangatlo to eh. Hindi ko kasi mapili kasi nagre-record ako ngayon, nakita niyo icon. Hindi siya pwedeng galawin. So ang ano niyan is uh, yung pangatlong option ang ginamit ko, Lanzos Sharpen Scaling 32 samples. Yan, mapapansin niyo, yan nakita niyo yung mga sulat dito. Yung mga ano, 'di ba, clear siya, hindi siya malabo. Yan. So, okay na yan. Basta yung piliin nyo yung pangatlo. Yun yung pinaka... Um, ano ko sa inyo? Uh, reto ko na settings. So, FPS type, common FPS values. Yan, yeah, wag yun ang ano Basta yung pono yan. Yan na lang ilagay nyo. Ito, common FPS values ko is 60. Yan. Di ba sabi ko nga kanina, yung speed ng game. Yan, yeah, may kita nyo yung... Mag-blur siya. Pag 30 FPS yeah, mag blurry parang may motion ano siya, uh, motion blurriness yung stream mo. Yan. So 60 para sumabay siya and smooth smooth yung galaw ng stream mo. So next. Okay na tayo dito sa settings sa to ha. Dito na tayo sa output. Ayun. Pupunta kayo ngayon sa output advanced. Papalitan niya yan kasi naka ano yan eh, pagka unang gamit niya lang nasa normal lang yan. Lipat kay sa advanced para lumabas yung yung advanced settings. Ayan. So, ito. Dahil ang encoder ko is hardware. NVENC. NBN, uh, yan yung GPU ko. Yan yung GTX 1050 Ti. Ngayon, para dun sa mga walang, cap, walang video card, yung gamit lang nila internal sa PC, ah uh, yung isang option, yung pinakauna. Dalawa lang naman yan yung pagpipilihan nyo eh, Kasi pag wala naman kayong video card, hindi nyo may kita to. 'Yan. So ayan. Uh, nakalimutan ko kasi tawag hindi as I said, hindi ko siya maki hindi ko siya ma-drop down dahil nagre-record ako. So ayan, uh, itong enforce streaming service encoder settings, on niya lang 'yan. Ano 'yan eh para 'yan dun sa sa pag-streaman niyo. Yung stream pro uh, provider niya yung FB, YouTube. 'Yan, enforce streaming kasi ano 'yan uh, minsan ginagamitan nila lang ano yan, na meron silang sariling encode doon. Pag tinanggal mo yan, baka may tendency kasi makik kayo or bigla na lang mag-stop yung stream. Kasi may requirements yan sila eh. Yan, rate, rate control. Hindi ko na-explain kung para saan yung iba kasi asa uh, as I said, hindi ko naman alam na din yung iba. ko ano lang yung napanood ko lang sa tutorials, lang, yun lang din yung sinunod ko. Yan. So ako yung uh, ko yung specs ko is a uh, mid range. Okay? Pwede, pwede nang sa high, ganyan din naman yung setting sa high performance, mas tataasan lang depende na sa net connection. So ayan, ah uh, bitrate 4000. okay. Ito tatandaan niyo to, ano tong bitrate. Ang bitrate is yan yung ah, uh, pasok ng ah, uh, uh, net nyo sa streaming kung baga sa ano kung pag ano yung loading niya doon parang basta yun yung upload, yun upload, upload yan, so 4000 bitrate, paano mo malalaman kung ano yung gagamitin mo, yan so meron akong ginawang list okay yan, nakikita nyo ba I minimize muna na natin ito. Ayan. So, do sa settings, ayan. Ang bitrate is, uh, ito yung mga gagamitin yung bitrate for testing, okay? Uh, bitrate, 3,500, 720p, 30fps. Yan yung sinasabi ko kanina, kung kung hindi kung medyo low spec ang PC nyo, 30fps, huwag kayo magsi-60. Kasi pag 60, syempre mas mataas ang, ano nun, ang um, ah uh, tawag dito yung ah uh, yung running ng OBS saka yung pasok niya sa stream. Ayun. So bitrate ah uh, 3500 to 5500, 720p to 6 uh, ah <laughs> 260, 260 fps. Ayun. Yung 720, yan yung device, sabi ko kanina yung settings sa uh, output. To so, yan ah uh, 720p yung mga 1 uh, 10 80 by 720. Ayun, tapos 60 FPS, 'di ba kanina 30, 30 FPS. Pagka nag 60 FPS na kayo, pwede na kayo tumaas nang 5,500. Ayun, tapos yung bitrate na 6,000 and so on. Ayun, ito na yung mga matataasang uh PC, taas mataasang internet. Ito ang full setup nila. 1080p. Yan yung mga naka 1,900 na uh, resolution. Tapos naka sex na sa 60 FPS. <laughs> sa 60. naka 60 FPS. So ito na yung pinaka full setup. Ngayon, hindi kayo ano uh, itong 6000 is mataas na pero hindi ko recommended gamitin to pag FB streaming kayo. Ginagamit to sa sa Twitch and sa sa YouTube. Ang F ang FB is gumaga ang pinaka maximum lang is 4,000. Huwag kayong tataas doon kasi yun nga, pwede kayong makik ng FB. pwedeng tumigil yung stream nyo. Kasi meron silang requirements, hindi sila yung nagpapataas ng bitrate. So, ayun, uh, hanggang 4,000 lang. Pero pwede naman gamitin yun kasi diba sabi dito 720p, 60fps, uh, 5,500 ah, uh, pwede niya naman gamitin yung 4,000 dito sa 1080. Kasi ang ano lang naman yan, yung bilis. Yung bilis ng bato ng uh, upload. Yan. So, paano mo machi-check kung ilan yung bitrate mo? Sa upload speed nyo kasi machi-check yan. So, paano nyo machi-check yun? Punta so, tayo sa uh, speed test. Yan. Medyo nakakaya yung speed test ko kasi hindi naman ganun kataas ang net ko. So speed test dot net. Kita bacaan. Kita mana nata. Eh. Yang ok lah. Go nya lang. Medyo ano yung net ko eh. Hindi naman gano kabilis. Naka, ano lang kasi ako, uh, 22 Mbps lang ako. So pla plan ko rin magano mag-upgrade ng speed. Ayan. Pero yung 22 Mbps na yun is good na for streaming basta stable. Wag lang kayo wag lang bumaba yung net niyo. Yan, okay? So, 22. Ngayon, ang importante yung upload. Ilan ang upload? Yan. Mapasok ng 8 Mbps yung aking uh, upload, sp uh, upload speed. Yan. Okay. So, meron akong download na uh, 22 Mbps and upload na 8 Mbps. So paano mo manalaman yung ilalagay mo doon? 'Di ba? Meron doon ang uh, 3000, ah uh, 3500, ah uh, 5000. Paano mo manalaman 'yan? Ida-times mo lang sa 1000. per 8 times 1000, 'di ba 8000 ano ah uh, ah uh, bitrate. 'Yan. So kunya uh, hindi naman natin kailangan ilagay yung mismong 8000, 'di ba? 'Yan. So ang gagawin mo lang is papalitan mo lang 'to. Ayan. Ngayon, para dun sa mga low spec na PC na ang gumagamit lang is na yung mga walang video card, 1024 by 720 uh, ang gagawin nyo lang, uh, siguro babaan nyo na lang ng 2,500 bitrate para sure. Ngayon, kung medyo, medyo parang gusto mo medyo taasan, yan, try nyo lang hanggang mga 3,000 or 3,500. Pero wag na kayong pumasok ng 4,000 kasi baka yun nga, may tendency mag-lag. kung basta titingnan niyo muna yung internet connection niyo, okay? Yan, importante 'yun eh. Ngayon, pagka mataas naman ang settings niyo nasa nine uh, 1920, pwede kayong magano, pwede kayong mag 4000 hanggang uh ayan, hanggang 4000 lang pala kasi ang FB is hanggang 4000 lang. Ayan, kung gusto niyo i-check Facebook uh, bitrate ng birthday bitrate Ayan, kita nyo, hanggang 4,000 kbps. Ay, kita ba dyan? Ano oh, nakaharang yung isang ano ko. Ayan. Uh, nakita nyo, for your video encoding settings, Facebook allows a maximum resolution and frame rate of 720p at 30fps and the recommended bitrate is 2,500 kbps. Maximum is 4,000. Yan. So, yun yung kailangan yung tandaan. Importante yan kasi para hindi kayo mag hindi magloko yung string nyo dahil minsan yung iba naglalag. Yan yung importante yung kailangan tandaan. And next, ano pa ba yung kailangan kong ituro? Yan, sa settings pa din. Okay. Uh, saan yan? Output. Ayan, sa keyframe ilagay niyo doon to required 'yan ng FB. Uh, sa YouTube nakalimutan ka na pero alam ko 'yan din naman yung keyframe nila kasi ito yung delay ng uh, stream. Kasi kung mapapansin niya di ba may delay ang stream pag uh, ako pinanood mo sa phone tapos sa uh, yung mga nagcha-chat yung para sa mga viewers 'yan. Yan, kung gaano katagal yung interval. Yan, kaya kaya pag nilagay mo yan sa 2, uh, nasa 2 seconds lang yung delay para ano, uh, kunyari may nag may na chat. Yan, makapag-reply ka agad. Yan, kung ano yung napapanood nila doon, konti lang ang interval nun. Yan, importante yan, 2. Sa preset is quality. Yan, sundin nyo na lang kung ano yung settings. Hindi ko na sabihin ko para na yung ano na to. Ayan, uh, quality ano yan, ah, sa pagpara sa running ng OBS mo yan. Saka ng kung paano siya mag-upload. Yan. Quality, profile high. Then, yung iba, wag nyo na baguhin. Okay na yan. Kasi pang GPU na yan eh. Ang sabi ko nga, para lang yun sa may mga naka-video card. Yan. So, okay na tayo dito sa output. Ano pa ba kailangan nyo malaman? Sa advance, ayan. Sa advance naman, wala na kayo masyado babaguhin dito kasi naka, ano naman ito. Naka-default. Yan. Ito lang ang papalitan niya yung process priority. Lagay niya sa above normal. Uh, ano pa ba, yung ibang options dito? High. Wag, wag yung pipiliin niyo pipiliin yung high kasi baka magloko naman yung iba. Para magkaroon lang sila ng ano ng uh, ano to eh. Uh, parang kung ano yung uh, paano, paano tatakbo yung PC mo. Kunyari, syempre, pagka naka-above normal to, yung priority niya, Uh, priority niya yung OBS magran ng BIOS. Ngayon pagka mo to, baka naman yung iba naman bumagal. Yan. So, yan. Okay. Wala na kayo papalitan dito. Yan. Uh, lahat yan. Puro naka-default na yan. Eh. Okay. Itong bind to IP. Naka-default lang din sa akin yan. Pero may mga advanced users kasi na pinapalitan nila to. Pinipili nila yung mismo ano, yung area connection nila. Para lang yan doon sa mga minsan siguro ko yung mga net. Yan. So, okay na to. Yun na yung mga kailangan ko ituro. Uh, pag meron kayong mga tanong is um, uh, comment na lang kayo. Yan. Tatry ko na lang sagutin. Yan. So, yung mga optional na lang. Ituturo ko na lang din yung mga optional para maayos. Sa, sa, ayun. May mga nagtatanong pala sa akin bakit yung, ay paano mag-setup ng sound ng console. Kasi katulad niya wala sila wala raw silang naririnig. Yung ano pa uh, tawag dito. Pa ayun sa party chat. Importante 'yun sa party chat. Paano paano ginagawa 'yun? Ngayon, ka uh, balik tayo sa placing ko. Yan, sabi ko. Ah, pause mo muna, Rens. Wala ka naman sa laban dito. Tanggalin mo yan. So, ayun. Eh nakita niyo narinig niyo na tumutunog na yung ano ko Yung PS4. Ayun. Uh, ah, ko na tayo sa menu. Ayun, narinig niyo ba? Ayun, di ba? So, ano 'yan? Ah, uh, maririnig niyo siya basta wag niyo lalagyan ng headset to. Pwede niyo lag lagyan ng headset to. Pero... So, kung lalagyan nyo ng headset, nilagyan niyo ng headset niya hindi niyo na naman siya marinig di ba ngayon pipiliin niyo yung sound settings ayan di ba nakita niya naka output to headphones all audio pero pag ginawa niyo yung chat audio yan marinig niyo yung game di ba narinig niyo na ulit yung game ayan pag inall audio niyo wala na naman siya tono ayan so paano niyo marinig yung mga ka-chat niyo dun sa game ang gagawin niyo diyan um, kailangan naka-chat audio. Okay? Naka-chat audio. Huwag niyo yung yolo audio pag naka-headset ah. Kasi ano 'yan, hindi niyo hindi nyo, hindi sila maririnig. Tapos kailangan sabihin niyo sila na uh, ah, hindi hindi naman na kailangan kasi naka-capture card 'yung. Eh. Basta 'yun lang ang importante doon. Ngayon, meron pang isang option na pwedeng gawin Kailang uh, balik na tayo sa ano sa sinasabi ko. Tinggal mo na lang muna isa. Balik ka din sa ano, all audio. Yan, okay. So, yung isang ano naman na yan, uh, setting para marinig yung uh, mga ka, mga voice, ano nyo, yung mga par sa party chat is yung PS camera. Hindi ko may pakita na kasi medyo naka, nandiyo sa babae. Eh. PS camera. Ang PS4 camera kasi meron siyang built-in na mic. Ayan. So, pag ako naglalaro, uh, hindi hindi ako gumagamit ng headset. Kaya may, minsan, minsan yung iba, nagreklamo kasi minsan nape-pick up nung camera yung ano yung mga sound na electric fan. Pero sa stream ko, hindi. Kasi magkaiba naman yun eh. Itong shot ko na headset ito, isa PC. Pero narinig ko yung game dito. Kasi dahil sa capture card. So, ayun, yun lang naman yung mga importante dito, ah. Ah, tatandaan nyo lang palagi yung mga settings na yun. Yun yung gumagana na para sa akin. So, kung gusto nyo gayahin yung settings na yun, sige lang. Ah, go. <laughs> so, ano ba ba? Ah, kaya, natin yung ano. Ah, yung sa mic. Sige, tuturo ko yung sa mic. Ah, punta tayo ng ah uh, sana ba yun? Ito, audio input. Yan. Di ba yung audio input ko is yung mic. ah uh, para, ito to sa mga gustong mag-condenser mic, ah. Hindi ko nire-recommend yung mga mic ng laptop. Kasi mga kapikap up ng ano yun, na noise, yung mga electric fan. Yung, yung masakit sa tenga sa mga viewers yun. Ang gagawin nyo lang is kahit headset, pwede na. Yung mga magagandang headset na merong mic. Maganda na yung minsan may mga noise reduction na yan. yan. Pero kung gusto nyo rin naman bumili ng uh, condenser mic, mas maigi. Eh. Yan, kasi kung ito, katulad nito hindi itong condenser mic ko is ito, uh, 1,500 lang siya. Uh, maganda na yung quality niya. Ito yung gamit ko, ito, ito mismo. Yan. Pero yung stand nito is hindi ko alam kung kasama na to, pero hiwalay ko kasi nang binili ito eh. Yung yung ano niyan, yung arm. Yan. So maganda naman yung quality nito. Ayun, low, low mic Yan. Pero hindi kahit naka condenser mic ka, ah uh, meron pa rin kahit papaano ng noise. Yung kasi syempre hindi naman na ano, eh makakapi pa rin nga basta may, yung, yung sa labas niya, may dumaang tricycle o may may mga tanga sa labas na nagsisigawan. Ayun. <laughs> So, ito, yeah, 1,500, okay? So, ayan. Okay. Sige, mamaya natin yung tukuhin yung isa para meron niya ako nakalimutan sa kanina. So, ayan, sa mic. Uh, ang settings niyan, paano ang settings? Uh, puta kayo dito sa... Ito yung audio input niya, di ba? Punta kayo sa settings. Tapos, filters. Ayan. Ito ang noise gate. Anong gamit ng noise gate? Eh nyo niya na plus tapos noise gate. Ang noise gate kasi ito yung pag nagsasalita ka saka hindi ka nagsasalita. Yung close uh, threshold saka open threshold. Yung close threshold 'yan yung yung ano 'yan eh yung pagkatapos mong magsalita. Tapos yung open threshold pagka yung doon ka nagsalita. Okay, nagigits nyo na ba? Ang mangyayari kasi niyan, ang gamit nito is, pagka nagsasalita kayo, pag na-pick up ng mic yun, dun lang gagana yung mic. Pero hanggat di kayo nagsasalita, for example, ganito. Yan, wala kayo naririnig na kahit ano, di ba? Pero pag pumalakpak ako, yan, narinig. Pero pag, kahit, pag pumalakpak ako ng, ano, ng medyo mahina, Wala, di ba? Hindi na rinig. So, pagka huminga ka ng malakas, yan, maririnig. Pero pagka yung mahina lang, yan, sa electric fan. Maka-electric fan ako, guys, ha. Ah. Ina-remind ko lang. yon yun ang gamit ng noise gate. So, importante yon Kasi para hindi, ano, pagka maingay ito sa ano nyo, may electric fan, may dumadaang tricycle, Ayan. Mas maano kasi yan. Mas mapipick up niya lang kono yung malakas ang ang uh, tawag dito. Yung sound niya. Yung decibels. Ayan decibels tawag. Ayan. So okay. Uh, ano pa ba yung mga kailangan natin talakayin. Eto. Upload speed, bitrate Tinuro ko na ata to kanina. Ay oh, eto. Ayan. Pagka, uh, ito yun, yung times mo sa 1,000, okay? Pinapahalala ko lang. Uh, ito yung mga recommended kasi. So, ito Twitch and YouTube to. Ito, Facebook. Ayan. Pagka, uh, umabot ka ng mga 5 Mbps. Ayan. Basta, yon Alam nyo na yan. <laughs> so, ano ba, ba yung mga kailangan natin uh, ituro? Ituro na rin naman natin yung sa mic. Eh. Uh, webcam. Madali na lang yan. Ah, ito. Isang medyo naguguluhan din yung iba. Minsan nag-eco yung game. Minsan nag-eco yung ano sa capture card. Uh, Mayroon silang nakakalimutang i settings dito. Eto, pupunta kayo sa... Uh, sa Streamlabs OBS kasi, nandito siya sa may gear icon sa mixer. Ayan. Ito siya. Pero sa, sa OBS Studio, uh, i-right click nyo lang yung tapos advanced options. Yun, yun yung ano doon ha, sa OBS Studio. Pero kung makikita nyo, ito naman yun eh. Ayan, Advanced Audio Settings. Yan ang kailangan nyo pasukin. So, ito yun, Monitor and Output. Yan, di ba, mga ganyan settings. Importante yan. Kasi kutiyari, itong Desktop Audio, bakit Monitor and Output? Ang ibig sabihin yan, uh, yung tunog na yung screen, tapos yung output, yung tunog. So, ano siya, uh, yan yung rene kasi desktop audio ko yun eh. Uh, dyan manggagaling yun, yung mga notif. Yung mga lahat-lahat na marinig dyan, kahit mag, ano ako diyan magbukas ako ng YouTube, marinig yan dito sa desktop. Lahat ng ginagawa mo sa desktop, marinig yan dito sa desktop audio. So, yung video capture device, eto yung problema ng karamihan. Bakit nag echo Ayan. Ang gagawin nyo lang dyan is monitor only. Kasi ano yan eh, uh, yung pinipreview nyo lang yung display, di ba? Yung display. So, packet monitor monitor only lang. Paano yung tunog ng, ano, ng capture ng capture card? Ito na ngayon yung monitor only. Yun ang yung maririnig. Kasi pag ginawa mo dito yung monitor and output, ang mangyayari niyan, magdodoble sound. Uh, mag -e yun. Kasi ano yan eh, uh, yung tawag dito, uh, yun yung lumalabas sa desktop audio. So, pag monitor, pag monitor only, kung ano lang yung nandun sa desktop na yung ano niya sa screen. Tapos, yung sa output, yun yung lalabas yung sa speaker. So, yun yun. Kaya nagiging dalawa. yan Basta sundin nyo na lang yung settings. <laughs> monitor only. yan Sa webcam nyo, hindi nyo naman kailangan ng mic. di ba Sinabi ko kanina, Uh, pag monitor only, yun lang yung maririnig. Ngayon, merong sariling mic yung aking webcam. Pagka pinili ko yung monitor and output, magkakaroon ng, ka, ng, ano yun, ng mic yun. Maririnig nyo, maririnig nyo ako doon. So, may mag, magiging dalawa yung mic ko. mag -e yun. Ganun din sa video card. Sa video card, sa video capture, capture device. Ganun din. Kaya monitor only lang. Ayan. Monitor only, mute output. Ayan na. Ah. Pag monitor off kasi off 'yon. Walang tunog. 'Yan, pag monitor and output, ang mga capture card kasi, iba dalawa, meron silang yung sound and recording. 'Yon, ang tatanggalin mo doon yung recording. Ano lang, monitor lang. 'Yun yung sound, 'yun yung video nung ano nung capture card. So, ayun, yun lang naman yung settings niya. Ito, mga advanced na to eh. Actually, hindi ko, hindi ko pa nagagamit na maayos. mga usually, mga gumagamit nito yung mga may hiwalay, -hiwalay na mic, hiwalay-hiwalay na sounds, mga ganun. Pero, hindi na natin kailangan ituro yan. ah uh, para, ang focus natin dito is how to ah uh, stream console pa uh, consoles. Yun. So, ano pa ba mga kailangan ko ituro sa inyo? Yan, organize nyo lang yung mga scenes nyo. Yan, pag may mga tanong kayo, uh, comment lang. Okay? So, ano, yun na, hanggang doon na lang ba? <laughs> Ayan, wala naman ako ituro iturong iba. Ayun, sige, sabihin ko kung para saan yung ano, ng stream ng Streamlabs OBS, kung bakit siya user-friendly, ano bakit ito yung gamit ko ngayon, ba't ayokong gamitin yung OBS Studio na. Dahil nagawa ko na yung settings ko ng maayos sa OBS Studio, napagana ko na lahat, maayos yung stream ko, uh, import ko siya dito. So, paano ka mag import dito ng settings mo? Punta ka lang dito sa settings, tapos general. Ayan o, OBS import. Piliin mo lang yan. Ayan, nandun na yung settings na yun. Pero minsan kasi parang hindi naman lahat eh. Hindi niya na lahat yung settings. Gagawin mo lang, manual mo na lang. Gawin mo lang kung ano yung settings mo sa OBS. Siguro naman, makakabisado no? mo na yun. Yun, tapos pagka yung sa scenes, pag gusto mong ano, uh, maimport ma-import yung sims mo, ah, uh, sims. Ma-import mo yung scenes galing sa OBS Studio. Ito gagawin, ito lang pipiliin niyo, yung edit scene transitions. Tapos uh, add transition. may kita niyo na yun doon. Uh, pwede nyo i-add yung galing doon sa OBS. Basta meron na kayo na-create na folder. Marunong na naman siguro kayo mag-create na ng scenes. <laughs> And next time ko lang ituturo yung pagka uh, medyo ano, or ano lang kayo, comment lang kayo kung ano yung, kung paano. Ngayon, ano, pa, ano pa yung kinaganda ng Streamlabs? Yan, kunyari, eh uh, itong screen ko na to ngayon is for editing ko lang. Yan, pa uh, panag, pag may gusto akong baguhin dito sa aking stream. Pero pagka uh, mag edit ay pagka mag-streaming ako is, eto, ay gagay mali. Ito pala. Yan. Bakit? Bakit ito? Kasi ito, nakita nyo, meron ako mini feed. Ito yung lumalabas na notif dun sa, uh, F, uh, sa FB ako nagsistream, di ba? Dito lumalabas yung mga notification. May nag-share, may nag-like, may nag-follow, may nagbigay ng stars, may nag-support, may nag-donate. Dito lalabas yung lahat. Ngayon, pag-chat. Yan. Dito na yon So, wala siyang nakalabas ngayon kasi hindi naman ako nag-stream. I'm recording right now. Yan. Re-refresh nyo lang yung chat na yan. Magkakaroon nyo dito ng chat box ng FB. May kita nyo dyan. So, pag may mga nagko-comment na sa stream nyo, mababasa nyo yan dyan. Yan. So, adjust-adjust nyo lang to para yan, lumabas to. Yan. Basta, ito kasi hindi naman masyado na importante. Pero pag may gusto kayong i-setup, minimize nyo lang yung isa. Yan. So, importante ito. Nakikita yung Uh, sounds niya. Lagi nyo mo monitor to. Kasi pagka hindi nyo minonitor to, uh, minsan magugulat na lang kayo hindi na pala gumagana yung mic nyo. Hindi, hindi, walang lumalabas na sound dito sa capture card. Uh, pero rare lang naman yan. Pagka meron kayong mga troubleshooting, uh, sige, tuturo ko. Tuturo ko na rin kasi minsan may iba na, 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 na problema, nawawala daw yung sound. Ituturo ko din yan. So, balik muna tayo sa editing kasi mas malaki ang screen ko for editing. Ayan. Okay. So, yun, yun lang yung maganda sa Streamlabs. So okay. Ngayon, bakit nawawalan ng audio yung iba sa capture card nila? Ni sa akin ngayon kasi, yun nga, gamit nga naman ang kapatid ko. Saka naka uh, tutorial scene ako ngayon. Share PC screen lang naman. So, na, no need for capture card. Uh, pag ko yan, eh, may kita nyo, di ba? So, ayun, ang next naman nating tuturo is bakit nawawalan ng sound. Nag, minsa, uh, minsan naglolo ko. Nangyari sa akin yan one time. Ganito kasi yan, meron kasi nakakabit sa PC nyo na mga, di ba yung mga USB ports. It's either meron dyan isa naglolo ko. May naglolo ko dyan na USB port. Sabihin natin, kunyari, meron kayong piniling USB hub na 3.0. Usually, mga ko dyan yung mga 3.0. Ang ano, ang gagawin niyo doon, try niyo muna tanggalin 'yon. Tapos ah uh, ah uh, try niyo ulit na mag mag-run, mag-test stream kayo ng mga siguro mga 20 minutes. Tignan niyo kung maglolo pa rin 'yon or try niyo lang mag-record. Yan, uh, may kita niyo naman 'yon pag gumagalaw yung sa desktop audio. Ay yung ano para sa video capture. Yan. Matitignan nyo lang naman yung video capture device eh. May alaman nyo pag may tunog dyan, nag ano yan. Ah, uh, may kita nyo yung volume parang ganyan sa audio uh, input ko. Okay? Yan. So, pagka yun, hindi pa rin gumana, try nyo lang tanggalin isa-isa yung mga, ano, mga nakakabit sa USB. Kasi minsan may may isa dyan na nagluloko na hindi nyo napapansin, or nagko-conflict. Yan. Yun yung option na isa. Pero meron pa ako isa pang option para maayos yon. Ganito. Punta kayo sa, ah, uh, sa power settings sa control panel. Ang control control panel. Ngun tagalin muna natin yung capture device. Okay ito ang control panel. Then punta kayo sa uh, power, sa system and security, then power options. Yan, lalo sa mga laptop users, yan, common problem yan sa mga nagla-laptop. Yan, punta kayo sa change plan settings, tapos change advanced power settings. Yan. Ngayon, punta kayo do sa USB settings. Yan. Ang default kasi niya, naka-enable yan. I-disable nyo to. Ayan, suspend. Kasi ano yan, minsan pagka hindi ginagamit yung, ano, yung USB, ah uh, parang pa ano to eh parang at tinitipid niya yung ano ng electricity yung takbo ng PC yung para sa kuryente yan so tatanggalin yan tapos yung next punta kayo ngayon sa device manager Ah, follow niyo lang yung steps. Para lang to sa trouble troubleshooting ng ano ng mga nawawala yung sound nung capture card nila. Ayan, puta kayo sa device manager. Then, punta kayo sa universal serial bus controllers. Ayan, lahat ng 3.0 dyan, or lahat ng USB uh, devices, right-click nyo, properties, then power management. Naka-check to palagi eh. Tanggalin nyo yung check nung allow the computer to turn off this device to save power. Tanggalin nyo yan. Kasi, ano yan eh, uh, minsan nagkakaroon ng issue yan dyan sa capture card. yan lahat yan meron. Itong, pa niya nyo kung meron pag wala eh. Ito, katulad nito, wala naman. Lahat ng meron. Ayan, generic USB hub. Ayan, power management, tanggalin nyo rin yan. Itong composite device. Ayan, ito, wala. Wala na yan. Lahat lang nung meron. Ayan, power management. Tinanggal ko rin yan. Ayan. Ito yung mga, yung root hub nyo hanggang sa 3.0. Ayan. Kasi mag may naglolo kayo nagjo-jump eh. Diba? Ano, Napapansin niyo minsan may lumalabas dito devices na ta uh, uh, doesn't recognize. Yan, yan yung mga common problem. Yan. So hanggang ano, yun lang naman ata yung kailangan ko ituro. Wala naman ako kailangan uh, ituro pang iba. Kayang-kaya niya na siguro mag-setup ng mga scenes and uh, sources. Madali lang naman yan pag may gusto kayong ilagay na bago yan sa scene. Every scene meron kayong uh, options na ilalagay sa screen. Kunyari, ito, share PC screen. Ito yung aking share PC screen. Ito yung aking PC. Yan yung play scene ko. Yan yung console gaming ko. Yan yung parang si stream ako. ang uh, outro. Yan, intro. Well, depende kung anong scene ang gusto nyong gawin dyan. Uh, sources. Yan yung mga... Kailangan nyo ilagay. Ayan. Um, katulad yung mga image. Yan sa para sa picture. Browsers Para sa mga links. Yan, display capture. Ayan. Ano nyo na lang, isa-isa nyo na lang. Itong text GDI, yan yung mga para sa text. Yan, ka, uh, pwede nyo nang, ano yan, kapakapain yan. pagara pwede nyo na pag-aralan yan. Ngayon yung isa pa is... Ano nga ba yan? Nasa ba yan? Ayan, ito pala. Sa mga notif, yung mga alerts, punta lang kayo sa streamlabs that streamlabs.com yata, yun. Ayan. So, streamlabs. ay yeah, ito pa pala kinaganda ng streamlabs. Meron silang test ng widgets. Ayan. Pwede, gusto mo malaman kung ano. Kaso dito sa screen ko kasi hindi mo makikita yung alert box dahil wala naman ako sa sources naman. Eh. Ayan. Pero pag gusto nyo makuha yung mga links ng sources nyo, ano yung login? Ayan, login. Ay, medyo mabagal-bagal lang. Medyo mabagal-bagal yung in internet ko. <laughs> Yan. So, ito, uh, alert box. Ito naman yung commonly na ginagamit, yung alert box. Yan yung lumalabas-labas doon sa baba ng ng stream ko. Yung mga, nag, mga nagpa-pop-up doon. Yo, ayan. Uh, ay, iba pala to. Ito pala yung lumalabas doon sa screen. Yung may image. Tapos, pag kanya may nag-donate. Yan. Ang isa pala dito, yung... Ito, event list pala yun. Yan. Ayan. Ayan, di ba merong test follow, test donation. Ayan, ito. Ayan yung tumataas yung pangalan. Ngayon, paano mo siya ilalagay sa OBS? Kakapin nyo lang tong link na to. Ayan, tapos close nyo na yan. Tapos, punta lang kayo dun sa, ano, yan, ad. uh, ano yan? ayan, add. Ah, uh, yun? Ayan, Okay. Pag in-add mo yung browsers na yan, ayan, ano nakita nyo, meron na ako donation. So, sige i-add na lang natin to pero pagka bago lang yung gagawin nyo, or uh, wala pa kayong ganyan add source or add a new source instead yan. dahil meron na tayo add source ko na lang ito pero kung wala pa add a new source instead okay magkaiba yan baka magmalito kayo pagka add source lang ito may may choose na kayo ito ni meron ka na yan pero ano yan eh uh, tawag dito. Ito dapat, add new source. Yan. Okay, tapos paste nyo lang. Paste nyo lang yung link. Ayan, o. Ah. Tapos, done. Ayan, so saan natin may kita yun? Ayan, ito pala. Ito siya. Ngayon, paano mo siya may kita? Punta ka ngayon dito sa test. Ayan, donation. Ayan. Kita niya, Di ba lumabas? Ayan eh, oh. Share. Ayan. Support. Stars. Ayan. Okay. Ayan. Inaan niya uh, Pwede nyo naman adjust ulitan. Ayan. Yan ang gamit ng browsers. Kung ano yun lang yun, kung lang yung makukuha dito sa Streamlabs, copy niyo lang yung link. Lagay niyo sa browsers. Okay? Ayan. Uh, yan so, yun lang naman. Ngayon yung iba baka minsan may mga naglalagay ng sources na text or uh, text GDI. Ang gagawin nyo, wag, wag kayong pagka-text ha, pagka text, ah, mga text ng widgets nyo. Wag nyo silang i-re-resize ng ganito. Kasi ang mangyayari nyo, mag-blur yung text. Ang gagawin nyo, adjust nyo sila ng... Ito, adjust nyo sila ng evenly dito. Dito mismo. Dito ang adjust niya ng size. Kaya width niya is uh, 1000, height nya is uh, 200. Yan. Huwag nyo babaguhin dito. Kasi pag binago nyo to, ano, uh, lalabo yung text. Yan. Yun lang naman. Yep. Lebo browser. So, yon guys. So, naituro ko na ako ano yung mga siguro dapat kayo ituro. Yan. Pag may tanong kayo, comment na lang kayo sa ah uh, dito sa uh, pinag-uploadan ko, yan, insider youtuber YouTube or FB. Yan, so pagka basta may tanong lang kayo, uh, comment na lang, uh, wag na kayo, na kayo, na kayo, kayo mag-PM kasi minsan baka hindi ko mabase. Ayan, <laughs> <laughs> na uh, tatry kong mag-reply sa bawat comments, okay? Yan, so yun, hopefully sana nakatulong tong aking uh, tutorial kasi ano to eh, marami kasi nagtatanong. Eh, syempre mahirap na isa-isahin eh ah uh, maganda gawa na, ginawan ko na ng video para uh, makita nyo na rin ng actual. Mas madali siya malaman, ma, ma, mas madali kasi mapag-aralan pag nakikita nyo yung actual. Ayan. So, hopefully nakatulong guys. Ayan. So, ayun. Uh, thank you kung thank you sa mga nanood, manonood nito. Ayan. Um, ayan. Uh, sa streaming ko guys, uh, watch nyo lang ako pag uh, every time nag-stream ako. Uh, follow nyo lang yung page ko, Rian Oso Gaming. Ayan, meron din ako YouTube pero ngayon kasi uh, pinaplan ko pala mag-upload ng mag-upload na lang ng video sa YouTube ng mga edited videos. Ayan, so Rian Oso din. Rian Oso lang din ang search niya sa YouTube. Ayan, so abangan nyo na lang hindi yun yung mga stream ko, okay guys? Ayan, thank you, thank you. Uh, hopefully nakatulong ito. Out!